Jesus. Amen. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! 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 Ang gawin po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry ang Carlos City, Pangasinan Outreach ay magsisimula na po kahit ang lahat po ay magsipaghanda. Amen. At bago po ang lahat, ating pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasalamat at pagsamba ay nauukol lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen? Ang Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, sa mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Atin din pong ipinapaabot ang dobleng paggalang at pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. At lagi po nating inaalala po mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear. Amen. Ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. At maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, grandchildren, grandchildren-in-law, to the whole beloved Almeda family, sa ating pong mga beloved elder, na ating pong kapiling, praise the Lord, sa ating pong mga beloved choir, beloved instrumentalists, sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating pong beloved ordained preacher, sa kanila pong beloved daughter, sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po ay pinangunahan po ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, time prophet of our loving God. Kabalikat po ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda at mga beloved children. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ngayon po ay araw po ng Miyerkules, ating pong midweek service at tayo po pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus sapagkat muli tayo po mga minamahal, amen, ay maluwalhating nakarating sa dakong ito. Amen. Purihin ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tayo po'y pinagpalang lubos, mga minamahal. Bakit po, mga minamahal? Sapagkat hindi lahat, mga minamahal, amen, ay binigyan ng ganitong pagkakataon. Hindi lahat, mga minamahal, amen, ay tinawag, amen, sa buong katotohanan, mga minamahal, amen, kundi yaon lamang pinili, mga minamahal, amen, pinili ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya tayo po, mga minamahal, sinasabi ng banal na kasulatan, amen, sa pamamagitan ng mga papuring awitin, tayo po'y magpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Aklat po ng awit, 112, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon kayong lahat na lupain, mga lingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon, magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Amen. Lalapit po pala tayo, mga minamahal, sa tuwing tayo po ay sasamba sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, hindi po pala mawawala, mga minamahal, ang papuring awitin, amen, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen. At sa patuloy na pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, dito po nalulugod ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kinalulugdan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen, ang mga masisipag magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. At sa pagpupuri, may kapangyarihan po, mga minamahal, amen. Meron pong kapangyarihan, amen. Kaya't kung tayo po, mga minamahal, ay may mga problema, suliranin sa buhay, tayo po, mga minamahal, ay nasa pagsubok, kadalamatian, amen, mayroon tayong mabibigat na mga problema, mga minamahal, iisa lamang po ang solusyon na sinasabi ng ating pong pinakamamahal na Panginoon na atin siyang pupurihin, amen, ng ating buong puso, ng buong lakas, ng buong isip at kaluluwa, amen. Pupurihin natin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen. Pupurihin natin siya ng buong kagalakan, mga minamahal, amen. Meron tayong mga kamay, meron tayong mga paa, katawan, kumpletong sangkap upang magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Sa pagpupuri, may kapangyarihan.
Kapag yung ating pagpupuri, mga minamahal, amen, nakaabot sa trono ng biyaya sa kalangitan, ating dakilang Diyos, nalugod kanyang ibubuhos ang kanyang matamis at banal na presensya. Amen? Kapag nadama natin ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos, ibig sabihin, tayo po ay pinagpala ng ating dakilang Diyos. Na tayo po ay laging sinasamahan ng ating pong pinakamamalaking Diyos. Kahit kung ating nadama ang kanyang matamis at banal na presensya, mga minamahal, lahat ng ating mga problema, lahat ng ating mga suliranin, lahat ng ating mga karamdaman, mga minamahal, talsik sa pangalan na ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kahit kailangan masipag tayo magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At sinasabi na aklat ng Hebreo 10:25 na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipo na gaya ng ugali ng iba, kundi mag-aralan sa isa't isa at lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw. Malapit na po ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya tayo po, mga minamahal, amen, ay huwag magpabaya. Huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon. Huwag nating gayahin ang sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, yung iba na hindi nagpapahalaga sa kanilang mga kaligtasan. Kailangan nating magpahalaga, mga minamahal, sapagkat ito po ang napakahalaga sa lahat, ang kaligtasan, mga minamahal. Amen? Huwag po nating pabayaan sapagkat nalalapit na po, mga minamahal. Amen? At kapag tayo po ay laging dumadalo, mga minamahal, amen, yung ating pananampalataya nadadagdagan, mga minamahal. Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, ang pananampalataya, ito po ay nakukuha, dumarating sa pamamagitan ng patuloy na pakikinig ng salita ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kaya't kung tayo po, mga minamahal, amen, yung ating pananampalataya ay malakas, mga minamahal, amen, nadadagdagan, hindi nagdi-decrease, mga minamahal. Amen? Tayo po, mga minamahal. Amen? Tayo po ay pinagpalang lubos. Bakit, mga minamahal? Amen? Sapagkat, mga minamahal, we are more than conqueror, mga minamahal. Amen? Yung ating faith nasa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ibig sabihin, mga minamahal, amen, tayo po, mga minamahal, kayang-kaya natin gawin ang lahat, amen, sa kapangyarihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At bago po tayo magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen, tayo po, mga minamahal, ay manalangin. Ating itaas ang dalawang kamay. Sabay-sabay po tayo, mga minamahal, amen, dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala namin ang Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeda, kami pong lahat ay dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan, Malapay Jesus. Kami po'y nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang, Malapay Jesus. Saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban, sa mga oras na di po namin nababantayan ang mga sarili, patawarin mo po kami, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo magos sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalangin, O Malapay Jesus, aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeda, patuloy mo pong pagkaluban ng kalakasan, kalusugan, mahabang buhay, Malapay Jesus. Langisan mo po ang bawat yugto ng aming pong banal na gawain, O Malapay, sa araw nito, mula sa mga papuring awitin, joyful solemn, sa testimony leader, sa mga buhay na patutuo na ihahayag ng iyong mga pinagpalang mga anak, sa papuring awitin, sa mga papuring awitin na iaali po, umalapay sa mga pinagpalang mga awit, mula po sa kupunan po ng Beloved Jesus Finest Generation Choir, sa pagbibigay namin kayo sa pong bahagi tandog, patuloy mo po kami, umalapay Jesus, hallelujah, tulungan makasunod sa iyong banal na kalooban upang aming maganap, umalapay Jesus, hallelujah, ang iyong, hallelujah, mga utos sa bawat isa sa amin, Malapay Jesus. Higit sa lahat, langisan mo po ang iyong banal na salita na dadalhin ang pinagpalang mangaral sa araw nito. Sa amin pong mga minamahal na mga kapatid, naglalakbay patungo po sa banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa. Pag-ingatan mo po sila, paratingin mo po sila maluwalhati sa iyong banal na gawain. I-provide mo po, Malapay Jesus, kanilang mga pamasahe, kanilang sasakyan. Malapay Jesus, pagpalain mo po kaming lahat, Malapay Jesus. Patuloy mo po kaming, hallelujah, samahan ng iyong kapangyarihan sa makapangyarang pangalan pinakamamahal na Panginoon Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At bago po tayo umawit ng mga
joyful songs, tayo po muna ay umawit ng isang malumanay na uwitin sa ating po pinakamamalapeng. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You are great, you do miracles so great. There is no one like you, no one there. You are great, you do miracles so great. There is no one like you, no one else. You are great, you do miracles so great. There is no one like you, no one else like you. Sa'yo ang luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Sa'yo ang luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papurihan, pagsamba ang sa'yo'y alay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka, sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papurihan, pagsamba ang sa'yo'y alay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus, sa'yo lamang, Jesus. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw nga ba'y totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di tiyak ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging pasan. Tila ba wala nang katapusan? Oo, nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay
sa'yo, ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya na papawid sa'yo. Ngayon ang kagulo ay laganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadaloy sa puso, ito ang siyang natin. Hindi ka dapat matakot kung ito may nangyayari. Ito ay tanda lang ng kanya magbabalik sa mundo. Manampalataya sa isang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya na mapawid sa'yo. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I wake in the likeness I want to be. Oh, just like you, my Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I wake in the likeness I want to be. Oh, just like you, my Lord. As for me, I will behold thy face. Aming Diyos, inaasam mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw o Diyos ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. O aming Diyos, inaasam mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw o Diyos ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. Lifted me up from the miry clay. He planted my feet along the King's highway, and that's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 and He lifted me up, up, up. He lifted me up from the miry clay. He planted my feet along the King's highway, and that's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 and He lifted me up, up, up. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. No storm cloud dark in the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. I'll just keep trusting my Lord, even as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. No storm cloud dark in the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He is a faithful friend, such a faithful friend.
bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Oh, how I love Him, how I adore Him, my breath, my sunshine, my all and all. The great Creator became my Savior, and all God's goodness dwelleth in Him. Down from His glory, ever living to me, my God and Savior King, and Jesus is His name. Born in a manger, though His own is a stranger, a man of sorrow, tears, and agony. Oh, how I love Him, how I adore Him, my breath, my sunshine, my all and all. The great Creator became my Savior, and all that goodness dwelleth in Him. Down from His glory, ever living to me, my God and Savior King, and Jesus is His name. Born in a manger, to His own is a stranger, a man of sorrow, tears, and agony. Oh, how I love Him, how I adore Him, my breath, my sunshine, my all and all. That great Creator became my Savior, and all God's goodness dwelleth in Him. I know that someday, oh, I'll be there. I know that someday I'll be with Him, where there's no sorrow, no pain, no sickness, but happiness
I can feel Him deep in my heart. My God is real in my heart. Oh, my God is real, for He has washed and made me whole. His love for me is like you know. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. My God is real in my soul. My God is real, for He has washed and made me whole. His love for me is like gold. My God is real, I can feel Him deep in my heart. Now I belong to Jesus. Jesus belongs to me. Not for the years or time alone, but for eternity. Now I belong to Jesus. Jesus belongs to me. Not for the years or time alone, but for eternity. Jesus, my Lord, will love me forever. From Him no power of evil can sever. He gave His life to ransom my soul. Now I belong to Him. Belong to Jesus. Jesus belongs to me. Not for the years or time alone, but for eternity. Once I was lost in sin degradation, Jesus came down to bring me salvation, lifted me up from shore and shame. Now I belong to Him. Now I belong to Jesus. Jesus belongs to me. Not for the years or time alone, but for eternity. Their blood's my soul, for Jesus has saved me, rid me from sin that long has enslaved me. His precious blood He gave to redeem. Now I belong to Him. Now I belong to Jesus. Jesus belongs to me. Not for the years or time alone, but for eternity. It feels so good just being here again. It feels so good feeling what I feel again. There's just nothing I like better when got you to get together. It feels so good just being here again. Oh, what peace! Oh, what joy! Oh, what irreplaceable comfort I enjoy when God children get together and sing praises to the King. The feeling I just couldn't wait for anything. It feels so good just being here again. It feels so good feeling what I feel again. There's just nothing I like better when God children get together. It feels so good just being here again. Just look around and you will see happy faces where sad faces used to be. Jesus saved us by His mercy, placed us in His family, and now His fellowship meant all the world to me. It feels so good just being here again. It feels so good feeling what I feel again. There's just nothing I like better when God children got together. It feels so good just being here again. Good just being here again.
life. Without God, we cannot be, yes, we cannot be. Can feel my world, can feel my life. Come take my hand, come walk with me. Can feel my world, can feel my life. Come take my hand, come walk with me. Without eyes, we cannot see. Without hands, we cannot touch. Without heart, we cannot be. Without God, we cannot be. Yes, we cannot be. Can feel my world, can feel my life. Come take my hand, come walk with me. Can feel my world, come feel my life. Come take my hand, come walk with me. Once my life is this day, nothing satisfies. Peace of mind I couldn't find, no matter how I try. But then one day I met the Lord. Now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Once my life is the same, nothing satisfies. Peace of mind I couldn't find, no matter how I try. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. Been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. Been a great change, created me a clean heart, oh God. And when you right spirit within me, created me a clean heart, oh God. And when you right spirit within me, oh, cast me not away from thy presence, oh Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew thy spirit within me. Created me a clean heart, oh God, and renew thy spirit within me. Created me a clean heart, oh God, and renew thy spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew thy spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. To
Kristo, ikaw ay purihin na awit, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pag-ibig ko'y aking nararamdaman. Sa'yo niyon, ito ay tunay na tunay. Kaming iyong anak na labis kong minahal. Kaya't tanawin ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin na awit, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin na awit, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. O kay sarap umawit, awiting makalangit, puso mo'y umihin ng satuwa, dagalan, ligayan. Pagkadamag-dama mo sa aming ginawin, nagbubunyi pati ang sa langit sa tuwa, dagalan, ligayan. Mga awiting makalangit, oy, pangligayang sa'yo'y hatid, na hindi kayang tumbasan. Ano mga awiting makasalimutan, ang buhay namin mo ay naturusan. Ngunit kayo'y masiglan at masaya, magmula na si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y umiilang sa tuwa, dagalan, ligayan. Mga awiting makalangit, oh, nagayang sa'yo'y hatid, na hindi kayang tumbasan. Ano mga awiting makasalimutan, buhay namin noon ay naturusan. Ngunit ngayo'y masiglan at masaya, magmula na si Jesus ay makilala. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords, supreme throughout eternity. I am the way, the truth, and life, the Lord. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords, supreme throughout eternity. The great I am, the way, the truth, and life, the Lord. Let's talk about Jesus more and more. Well, together again, praising the Lord. Well, together again, and one accord. Something good is going to happen. Something good is in this store. Well, together again, praising the Lord. Well, together again, praising the Lord. Well, together again, and one accord. Something good is going to happen. Something good is in this store. Well, together again, just praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya.
masaya, may bahay ako sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Sa Kalbaryo, may bahay tayo sa langit. Amen, hallelujah. Handa sa atin kung tayo'y naroon na. Puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay uwitan sa langit, sa lakas na taglay. Purihin sa tulog ng kumpenta, awitan sa kalung ng apatiman, sa pagtulog ng tambor, tayo'y magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin ka, purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay uwitan. Purihin sa langit, sa lakas na taglay. Purihin sa tungkol ng kumpenta, awitan sa kalung ng apatiman, sa tungkol ng tambor, tayo'y magsaya. Ang Diyos ay purihin. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. When I went to the water and I been baptized, my soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now, just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. When I went to the water and I've been baptized, my soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now, just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. I lift my head, Jesus is alive. I lift my head, Jesus is alive. I lift my head, Jesus is alive. He's alive within my heart. Oh, clap your head, Jesus is alive. Oh, clap your head, Jesus is alive. Oh, clap your head, Jesus is alive. He's alive within my heart. Oh, sing till the power of the Lord comes down. Sing till the power of the Lord comes down. Lift up your head, be not ashamed. Sing till the power of the Lord comes down. Dance till the power of the Lord comes down. Dance till the power of the Lord comes down. Lift up your head, be not ashamed. Oh, dance till the power of the Lord comes down. Oh, clap till the power of the Lord comes down. Clap till the power of the Lord comes down. Lift up your head, be not ashamed. Oh, clap till the power of the Lord comes down. Oh, let us shout, hallelujah. Shout to the power of the Lord comes down. Lift up your head, be not ashamed. Oh, shout to the power of the Lord comes down. Oh, shout to the power of the Lord comes down. Hallelujah. Of the Lord comes down. Be not ashamed. Oh, shout to the power of the Lord comes down. Oh, shout to the power of the Lord comes down. Shout to the power of the Lord comes down. Lift up your head, be not ashamed. Oh, shout to the power of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Glory, hallelujah, it's the coming King. Oh, Jesus Christ is the King of Kings. Glory, hallelujah, it's the coming King. Jesus Christ our Lord. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Amen, hallelujah. We come to praise
praise Him. We come to praise our coming King. Glory, hallelujah, it's the coming King. Oh, Jesus Christ is the King of Kings. Glory, hallelujah, it's the coming King. Jesus Christ our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a victory. Oh, victory, yes, victory, oh, victory. Hallelujah, I am free, Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah, it's all enough for me. Oh, victory, yes, victory. Hallelujah, I am free, Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah, it's all enough for me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen. Praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen. Praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen. Praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen. Praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, I won't turn back. Oh, take the whole word, but give it Jesus. Oh, take the whole word, but give it Jesus. Oh, take the whole word, but give it Jesus. No turning back, I won't turn back. Oh, glory, glory, oh, hallelujah. Oh, glory, glory, oh, hallelujah. Oh, glory, glory, oh, hallelujah. No turning back, I won't turn back. I am determined, I made up my mind. I'll serve the Lord. I am determined, I made up my mind. I'll serve the Lord. I follow wherever you lead me. I go wherever you take me. I am determined, I made up my mind. I'll serve the Lord. I am determined, I made up my mind. I'll serve the Lord. I am determined, I made up my mind. I'll serve the Lord. I follow wherever He leads me. I go wherever He takes me. I am determined, I made up my mind. I serve the Lord. I'm free, yes, I'm free, I'm free, yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, yes, I'm free, I'm free, yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He told me how to praise Him. He told me how to sing a song. He told me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He told me how to praise Him. He told me how to sing a song. He told me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He
told me how to praise Him. He told me how to sing and song. He told me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Hallelujah, anyhow. Never let your problem get you down. When life problem comes your way, lift up your head and shout and say, hallelujah, anyhow. Hallelujah, anyhow. Never let your problem get you down. When life problem comes your way, lift up your head and shout and say, hallelujah, anyhow. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. For the joy of the Lord is my strength. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. For the joy of the Lord is my strength. If you want joy, you must sing for it. If you want joy, you must sing for it. If you want joy, you must sing for it. But the Lord is my strength. If you want joy, you must shout hallelujah. You must shout for it. If you want joy, you must shout for it. For the joy of the Lord is my strength. If you want joy, you must jump for it. If you want joy, you must jump for it. If you want joy, you must jump for it. For the joy of the Lord is my strength. Oh, when I think of the goodness of Jesus and all He has done for me, my soul cries out, hallelujah. Praise God for saving me. Oh, when I think of the goodness of Jesus and all He has done for me, my soul cries out, hallelujah. Praise God for saving me. Mine, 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 Jesus is mine. Mine when I'm weary, mine when I'm cheery. Mine, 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 Jesus is mine. Mine all the time is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I am trusting in His word is mine. Every promise in the Bible is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I am trusting in His word is mine. Every promise in the Bible is mine. Wonderful, wonderful, Jesus is the way. Counselor, Prince of Peace, mighty God is He. Saving me, keeping me from all sin and shame. Wonderful is mighty, never praise His name. Wonderful, wonderful, Jesus is the way. Counselor, Prince of Peace, mighty God is He. Saving me, keeping me from all sin and shame. Wonderful is mighty, never praise His name. This is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. This is the day, this is the day that the Lord has made. That the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. Ang araw na ito, amen. Ay ginawa ng Diyos. Dahil magsaya at purihin siya. Hallelujah. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Dahil magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. I will enter His gates with thanksgiving in my heart. I will enter His courts with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus made me glad. I will enter His gates with thanksgiving in my heart. I will enter His courts with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad. Jesus made me glad. I will rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad. Jesus made me glad. I will rejoice for Jesus made me glad. Oh, rejoice, rejoice.
Rejoice, you children of the Lord. Oh, rejoice, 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 you children of the Lord. Rejoice, rejoice, everybody. Oh, rejoice, you children of the Lord. Oh, rejoice, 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 you children of the Lord. Clap your hands to the Lord. Clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Sing amen, sing amen, sing amen, you children of the Lord. Sing amen, sing amen, sing amen, you children of the Lord. Shout praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, you children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, you children of the Lord. Shout praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, you children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, you children of the Lord. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Matat mo ang ibon kahit pinapagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong naka Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kaya may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! At buwang ibon, kahit pinapagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Tunay na masaya. Lahat umaawit, lahat umaawit sa kalangitan. Lahat umaawit sa kalangitan. Tunay na masaya. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Tunay na masaya. In the Holy Ghost and Father is giving me a life. Giving me a life. Giving me a life. The Holy Ghost and Father is giving me a life. My Jesus, giving me a life. Hallelujah. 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 Praise the Lord. It's so long for me, and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's so long for me, and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's so long for me, and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. So long for me, now it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost inside. Now it's giving me a life, giving me a life, giving me a life. Holy Ghost inside. Now it's giving me a life. Jesus is giving me a life. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord one more time. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His holy name.
Hallelujah! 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 Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! At dito po nagtatapos mga minamahal ang ating pong pag-aawitan ng mga joyful songs. Amen. At ang lahat ng kapurihan at pasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Tayo pidara ko po mga minamahal sa ating pong mga solemn songs. At habang naghahanda po ang ating pong beloved kapatid, tayo po muli ay manalangin mga minamahal, dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan, ating hingin mga minamahal na tayo po patnubayan, gabayan, samahan ng ating dakilang Diyos sa araw nito, sa ating pagpupuri. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala namin ang Diyos ng mga pangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Marami pong salamat sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkaloob mo sa bawat sa amin, na patuloy mo kami binibigyan ng kalayaan, makapagpuri, makapagpasalamat, sambahin ka sa Espiritu at katotohanan. Kaming lahat po ay dumudulog dyan sa trono ng biyaya sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming pagkukulang. Saan man kami nasumpungan ng malapang Jesus. Hallelujah! Sa mga oras na di po namin nababantayan ang aming mga sarili, patawarin mo po kami, hugasan, linisin ng iyong banal na dugong magos sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalangin ng malapang Jesus, aming mga minamahal na mga kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain. Patuloy mo pong pag-ingat, patatitingin mo po ng maluwalhati, malapang Jesus. Langisan mo po ang bawat papuring awitin na aming iaalis sa iyo, malapang Jesus. Maging daluyan, malapang Jesus, ang mangunguna po sa amin sa mga papuring awitin, malapang Jesus. Hallelujah! At pagpalain mo po kaming lahat at samahan mo kami ng kayong kapangyarihan sa mga kapangyarihan pangalan pinakamamahal na Panginoon Kristo. Aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang kas out in the mighty name of Jesus. Hallelujah! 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 In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Atin na pong ipinagkakalabang buong pagkakataon sa ating pong beloved brother John Aquino upang tayo pangunahan sa ating pong mga solemn songs. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you sa beloved elder, beloved Calvin Yeris. Praise God. Sa mga masasayang papuring awit sa ating pinangalan sa Diyos. Sa mga sa aming mahal, tabi magpatuloy sa iyong pag-awitan sa ating pinangalan sa Diyos. Hallelujah. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging bagong magmahal. Ang iyong kaawa ay sulang hanggan. Kay puri-puri mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat dakilang Diyos at Panginoon. Tunay kang ika'y walang katulad, tunay kang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin siya'y nagmamahal. Kay buli-buli sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging dapat kung magmahal. Ang iyong kaawa ay magpasawalang hanggan.
dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos sa aking siya'y nagmamahal. Kay buhay-buhay mo, Panginoon Kristo, sa lahat ng oras, sa bawat araw, sa halip, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawa ay magpasawalang na pinupuri, sinasamba kita. Dakilang Diyos at Panginoon. Tunay kang ika'y walang katulad, tunay kang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos sa aking siya'y nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita. Dakilang Diyos at Panginoon. Tunay kang ika'y walang katulad, tunay kang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos sa aking siya'y nagmamahal. Anong hiwaga ng iyong pag-ibig, O Jesus, sa tulad kong makasalanan. Di mo ako pinapapahiyaan, di man lang iyong iniwan. Patuloy ang pagpapala mo, kayong ako sa'yo'y nagbabago sa halip. Pagmamahal mo, walang kapatid. Aking nadarama kahit ika'y binibigo ko. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak. Iabot mo ang iyong mga kamay, at ako iyong gabayan hanggang sa iyong hal-hal. Sa araw-araw mo pamumuhay, ako'y namamanghal sa biyaya mo bigay. Kapag ako'y natulog pa, ikaw sa akin ang siyang tumarang. Buhay ko'y kulang pa, ialay sa iyong Jesus. Sa kabutihan mo ibibigay, di ko mabilang at matandaan. Anong nais mo at ako'y susunod sa iyo. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak. Iabot mo ang iyong mga
nagsusumamo sa iyong pagtubay na sa aking paglalakbay. Kalwalhatian mo aking matanaw. Anong hiwala ng iyong pag-ibig, O Jesus, sa tulad ko makasalanan. Di mo ako pinapabayaan, di man lang iyong iniwas na rin. Patuloy ang pagpapala mo, ngayong ako sa'yo'y nagbabago. Pagmamahal mo walang kapantay, aking nadarama kahit ika'y binibigo. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, iyong mo ang iyong mga kamay, at ako iyong kabayan, hanggang sa iyong kaharian. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, nagsusumamo sa iyong pagtubay na sa aking paglalakbay. Kalwalhatian mo'y aking matanaw. Sa araw-araw ko hamumuhay, ako'y namamahal sa biyaya mo, nag-asuhan. Kapag ako nalulugma, ikaw sa akin ang siyang mahal. Buhay ko'y kulang ba, iyan sa'yo, Jesus, sa kabutihan mo ibinigay. Ikaw ang ilang at matandaan. Anong nais mo, at ako'y susunod sa'yo. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, iabot mo ang iyong mga kamay, at ako'y iyong kabayan, kalwalhatian mo sa iyong kaharian. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, susumamo sa iyong pagtubay na sa aking paglalakbay. Kalwalhatian mo aking matanaw. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, iabot mo ang iyong mga kamay, at ako iyong gabayan, hanggang sa iyong kaharian. O nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring nasa akin pa ako, na di alam saan ako. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka?
Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa ako, di alam saan ako. Naglalaro sa hangin ang buhay ko, hindi alam saan tungo. Sumasabay sa agos ng mundo ito. Ako'y kulong mo. Di ko na malaman anong gagawin sa buhay ko. Bawat kalungkutan, walang magbabago. Napagunan ng langit na darama ko. Kabiguan ang naging dahilan, naghahanap ng liwanag. Layo ng laman ang siyang sangkala, sagot sa aking hanap. Kung nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka, di ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa ako, na di alam saan nagtungo. Kung nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka, di ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa ako, di alam saan lumo. Kay kalan mo gusto nakilala kita sa buhay ko. Ikaw ang nagpaslahan sa kalungkutan, karamay ka sa pinan. Sa tuwing ako'y may pagsubok at nalulupa, O Jesus, ikaw ang umaaliw at umakabay. Pag-ibig mong tapat, wagas at dalisan, sa akin lagi mo pinadarama. Salamat Panginoon sa iyong Panginoon, dahil ang lahat ay inibig. Ito'y pinatunay mo sa krus ng Kalbaryo.
sa aking lagi mong pinagdarama. Salamat Panginoon sa iyong Panginoon. Kahit na magkasalanan, hindi ko ito'y pinatay mo sa krus ng Kalbaryo. Namatay ka, binuwis ang buhay mo. Jesus, walang hanggan, walang kubas, hawak at pag-ibig. Salamat, salamat sa iyo, Jesus. Oh, salamat Panginoon sa iyong pag-ibig. Kahit na magkasalan ay inibig mo, ako'y pinagdunay mo sa krus ng Kalbaryo. Namatay ka at binuwis ang buhay mo. Jesus, walang hanggan, walang hubas, hawak ang pag-ibig. Salamat sa iyo, ang mundi bulat na Kristo ay hindi na alala. Hangin man sila'y himala, kahit na humulan pa, maginaw mapasama. Araw ay sisikat din, at mundo'y nginginian. Ang ganda niyang hangin sa buhay mo, kapag may kahirapan, suliranin ang sakit may tumala. Ang gabi harapin mo, Diyos ang tutulong sa'yo. Pag umaga pa ang ulan, at bagyo'y dumarating, ulang tatay pagkasama, hampasin man ng hangin, di sila na babagama. Lihim ay aking alam sa'yo, pagulay di umatala, paglago'y mababa sa buhay mo, kapag pagkahinang hallelujah, suliran o sakit may dumas, Lord, hallelujah. Ang gabi harapin mo, Diyos ang tutulong sa'yo sa buhay mo, kapag may
suliranin o sakit may lumala. Tanggapin harap mo, Diyos ang sa'yo sa buhay mo. Kapag may kahirap, suliranin, sakit may lumalaw. Tanggapin, harapin mo, Diyos ang sa'yo. Hindi ako ngayon nag-isa, ang Diyos na may kapag-kasama na. Pag-ibig niyang tunay, magpakailanman, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Hindi ako ngayon nag-isa, ang Diyos na may kapag-kasama na. Pag-ibig niyang tunay, magpakailanman, buhat na tayo ginawang kapiling niya. Sa sandali ako'y nag-iisa, ibig ko na sana makapiling ka. Damdamin ko andong sigla, buhat ng tayo ginawang kapiling niya. Hindi ako ngayon nag-isa, ang Diyos na may kapag-kasama na. Ibig niya magpakailanman, buhat na tayo'y ginawang kapiling niya. Hindi ako ngayon nag-isa, ang Diyos na may kapag-kasama na. Pag-ibig niyang tunay, magpakailanman, buhat lang tayo'y ginawang kapiling niya. Ang buhay ko noon nasamaan, ibig ko na sana ako ay magbago, magbuhat na aking matagpuan. Pag-ibig ni Jesus tunay na walang hanggan. Hindi ako ngayon nag-isa, ang Diyos na may kapag-kasama na. Pag-ibig niyang tunay, magpakailanman, buhat na tayo'y ginawang kapiling niya. Hindi ako ngayon nag-isa, ang Diyos may kapag-kasama na. Pag-ibig niyang tunay, magpakailanman, buhat ng tayo ginawang kapiling niya. Nagsimula ang aking buhay, magbuhat na siya ay
Nilinisang aking kasalanan, isulat ang puso ko, ginising niya sa tamis ng kanyang presensya. Lord, tagatalo, nagkaroon ng bagong pag-asa. Nalimot ang mga problema, sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-isa. Ang langit ay nagdarama kapag Isus kapiling ka. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-isa. Ang langit ay nadarama kapag Isus kapiling ka. Ang langit ay nadarama kapag Isus kapiling ka. Sadyang kay lapit mo sa akin, upang ako'y iyong maiminhalyo. Lahat ng pagsamo ko, O Isus, sa'yo Diyos, ito'y nakahig. O Kristo, ikaw ay puri sa awit ko. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ikaw. Pag-ibig ko'y aking nararamdaman, O Isus, sa'yo Diyos, ito ay tunay na tunay. Ako'y iyong hanap na langis mo minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay puri sa awit ko. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Sadyang kay lapit mo sa akin, upang ako'y man lahat ng pagsamo ko, O Isus, sa'yo Diyos, ito'y nakarating. Iminhalyo. O Kristo, ikaw ay puri sa awit ko. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Pag-ibig ko'y aking naramdaman, O Isus, sa'yo Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong hanap na langis mo minahal, kaya ang awit ko para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit. Ikaw ay sambahin at sa
oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Oh Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pag-ibig ko'y aking naramdaman, oh Jesus, sa'yo rin ito ay tunay, kung tunay na tunay. Ako'y nagdalangin sumumina, kaya nagpawin para sa'yo. Oh Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ikaw. O kay sarap humawi, hawining makalangin, puso mo'y humihindak sa luwas, sa ligaya. Magkaramang tawa mo sa iyong inamin, nabubunyi pati ang sa langit, sa tuwa, sa ligaya. Mga wiling makalangin, hiwang ligayang siyo'y natin, na hindi kaya lumasan. Ano mga wiling magsalimutan, buhay namin ay nagkurusan. Ngunit ay masila ng masaya, at wala ay makilala. La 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 la. Puso ko'y humihindak sa tuwa, sa ligaya. Mga wiling makalangin, hiwang ligayang siyo'y natin, na hindi kaya lumasan. Ano ang wiling masalimutan, ang buhay namin noon ay nagkurusan. Ngunit ay masilang siya magmula, si Jesus ay makilala. O kay sarap humawi, hawiling makalangin, puso mo'y humihindak sa duwa, sa ligaya. Magkadamang tawa mo sa iyong inaawin, nag-uunyi pati ang sa langit, sa tuwa, sa ligaya. Mga wiling makalangin, ibang ligayang siyo'y natin, na hindi kaya ano ang wiling magsalimutan, buhay namin ay nagkurusan. Hindi masira siya magmulan, si Jesus ay makilala. O di ko mapakita ang kagandahan ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundong napakagulo. Ako'y patuloy na maglingkod sa Kanya, at kailan ba'y di ako mangangamba. Kabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalay. Ako'y patuloy na maglingkod sa Kanya, at kailan ba'y di ako mangangamba. Pag-ang aking alam, darating at sana pangarap ko'y matutupad. Kung walang sinuman hahanlan, ito'y sa niyang ibinigay ni Jesus sa
doon sa kalangitan at di sa pangarap lamang. Sabihin man nilang ako'y isang pananaw at pagkawanan ng dahil kay Jesucristo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Sapagkat aking alam na darating ang isang araw, pangarap ko matutupad at walang sino man halang. Ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin, walang hanggang kasiyahan at doon sa kalangitan at di sa pangarap lamang. When praising the Lord, when again we wanna go, something good is going to happen, something good is here, so when again even hallelujah, and praising the Lord, magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya, magsama-sama tayo, magkasanulan siya, na may mapuling mangyayari, hindi pa magsama tayo, magpuri sa Kanya. He's had a lot of mine, lot of mine, I'm got a daddy shine, I got a daddy shine, I got a daddy shine. But he's had a lot of mine, I got a daddy shine, let it shine, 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 let it shine. Come go with me, come go with me to my Father's house, to my Father's, to my Father's house. Oh, come go with me, come go to my Father's. There's a sweet, sweet joy. Surely I'll be there, surely I'll be there in my Father's house, in my Father's house, in my, surely I'll be there in my Father's house. There's a sweet, sweet joy. He's had a lot of mine, got a lot of mine. I'm gonna let it shine, I'm gonna let it shine, I'm gonna let it shine. He's had a lot of mine, got a lot of mine. I'm gonna let it shine, let it shine, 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 let it shine. Magagawa natin ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoon Jesus. Isang bagay na di magagawa mag-isa, at tayo'y mag-isa. Iwaksin natin ang problema sa maganda, sa buhay na walang magagawa natin ang lahat ng bagay. Sa bagay na di magagawa mag-isa, at tayo'y magsama-sama. Iwaksin natin ang problema sa magandang pinamamasan, sa buhay na walang hanggan. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. Come to glorify His name. We come to glorify His name, come to glorify His
name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, and to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah is the coming King of Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah is the coming of Jesus Christ the Lord. We come to glorify His name, and to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, and to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him, and to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, the coming King. Our Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, the coming King. Jesus Christ the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, oh, we have to show victory. In the name of Jesus, the demons will have to leave by the way. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have to be totally. In the name of Jesus, in the name of we have to show victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be wide awake. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. The mighty name of Jesus, we have to be totally. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have to show victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have to show victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, high preachers, give me victory, glory, glory, hallelujah. He's all. And for me, oh, victory, victory, hallelujah, high praises, give me glory, glory, hallelujah, He's all, and for me, victory, victory, hallelujah, He's give me victory, glory, glory, hallelujah, He's all, and for me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen, praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. So glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. It's not by might, nor by power, by my spirit, and I'll go. It's not by might, nor my power, by my spirit, and I'll go. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed by the spirit, and I'll go. It's not by might, nor my power, by my spirit, and I'll go. It's not by might, nor my power, by my spirit, and I'll go. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. By my spirit, and I'll go. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song.
He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord, living what He says, service life at all, serving hallelujah, hallelujah, living our life, personal life at all. I know it's Jesus King, and nothing can satisfy like Jesus with Him. He makes my happy house. Walking is His way, happy more, living for Jesus my King. Oh, living for Jesus, service life at all, serving hallelujah, living our life, personal life at all. I know Jesus gave me hallelujah, and nothing can satisfy like Jesus feeding. He makes my happy house. Walking the safest way, happy more, living for Jesus my King. Oh, living for Jesus, service life at all, serving hallelujah. Our life, personal life at all. I know Jesus gave the sweetie, He makes my happy house sing. Walking the safest way, happy voice, living for His my King. Oh, glory, glory, hallelujah. Glory, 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 hallelujah. Our God is marching on. Oh, glory, glory, hallelujah. Glory, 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 hallelujah. Our God is marching on. My, oh, Jesus is my bread and whip, my bread and cherry, my, Jesus is my whole time, He's mine. Every promise in life, who is mine. Every chapter, every verse, every line, I'm trusting His word divine. Every promise in the Bible is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line, I'm trusting His word divine. Every promise in the Bible is mine. Wonderful, wonderful Jesus is to me. And so Lord, praise me, mighty God, see. Saving me, keeping me from holy shame. It's wonderful, it's my Redeemer, praise His name. Wonderful, wonderful Jesus is to me. And so Lord, praise me, it's mighty God, see. Saving me, keeping me from holy shame. It's wonderful, it's my Redeemer, praise His name. Rejoice, rejoice. Rejoice, the children of the Lord. Rejoice, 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 children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, children of the Lord. Clap your hands, children of the Lord. See me, children of the Lord. See me, children of the Lord. Say praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, children of the Lord. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Oh, we won't rejoice and be glad in Him, and be glad in Him. For this is the day that the Lord has made. We won't rejoice, be glad in Him. For this is the day that the Lord has made. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, oh, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus, my Savior, praise His holy name.